guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng simpleng thumbnail para po sa inyong YouTube channel. So syempre, ang gagamitin po natin is PICSART. So kung wala pa kayong PICSART, so pwede po kayong mag-download sa Google Play Store para po magkaroon kayo ng sarili yung PICSART. Okay, since meron na po akong PICSART, so i-click ko po yung PICSART. So punta po tayo sa PICSART. Punta po tayo sa PICSART. Then, yan po. So, may makikita po kayo dyan na parang plus sa baba. So, click nyo lang po yung plus. Yan. Then, yan po yung lalabas. So, meron po kayo dyan. Pag ni-scroll down nyo po yan, may makikita po kayo dyang background. So, ayan po, color background. So, meron po pa po yan maraming background. So, hindi ko lang po siya mapakita sa inyo kasi mahina po yung internet connection ko. So, ito na lang po muna yung isasample ko sa inyo. Okay? So, for the meantime, ito po muna. So, dyan po sa color background, so, pili lang po kayo ng isa na gusto nyong kulay na magiging background ng thumbnail nyo. So, halimbawa po, ito po yung napili ko. So, yan po yung napili ko. So, yan po, nandiyan na po sa background nyo. So, para po maging kasayos po siya ng thumbnail natin. So, pupunta po kayo sa tools. Yan. So, hanapin mo nyo po yung crop. Then, i-click nyo po yung YouTube. Yan. Para po kasayos na po siya nung thumbnail natin sa YouTube. Then, pagkatapos nyo po siyang i-crop, i-check nyo, i-click nyo po yung check sa may taas. So, yan na po. So, yan na po yung sizes ng ating background or yung magiging thumbnail natin. So, next naman po, proceed naman po tayo sa paglalagay po ng ng design sa ating thumbnail. So, ang paglalagay po ng design is depende po sa content ng YouTube channel mo. Okay po? So, dito po, so, papakita ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa yung thumbnail ko. So, ito po is mga simple way lang po para po kahit po kayo, pwede nyo po siyang gawin. Okay po? So, yan po. Kung halimbawa po, maglalagay po kayo ng picture, so, punta lang po kayo sa may add photos. Hanapin nyo po yung add photos, then click nyo lang po siya. Ito po, add photos. Yan. So, yung add photos po, so, yan po yung mga sample na po ako dyan na picture na kinarap ko na rin po para po pag naggawa po ako ng thumbnail, so, madali ko na po siyang mailalagay. Okay po, so halimbawa po, maglalagay po ako ng picture, so ito po yung ilalagay ko. Yan, add mo lang po siya. Click mo yung picture, then click add. Then yan po, ikaw na po bahala kung saan mo po pwedeng ilagay yung picture. Nasa kanan, kaliwa, taas, o baba. Depende po sa'yo, nasa gitna. Pwede po, depende po sa'yo. Nasa sa'yo po yan, nasa diskarte mo po yan kung parang papaganda yung thumbnail mo. So, pwede mo rin po siyang palakihin, pwede mo rin po siyang paliitin. Yan. So, sa akin po, usually, lalagay ko po siya sa gilid. Yan. Yan po. Sa gilid ko po siya nilalagay. Yan. Halimbawa po, ganyan na po yung nangyari. Ginawa nyo na po yung ganyan. So, after po nyan, i-click nyo lang po ulit yung check para po naka-paste na po siya dyan. Okay po. So, yan na po. Meron na po kayong dagdag background po doon or dagdag design po sa magiging thumbnail nyo. Then, syempre, dahil gusto kong pa po siya nagdaga ng iba pang picture or para po mas maganda pa, so dadagdagan ko pa po siya ng picture. So, yan. Meron na rin po ako dito mga crafted. Ito po is mga sample lang para po makita nyo na yung kung ano yung mga ginagawa natin para maging thumbnail po siya. At para mailagay po sa YouTube video channel nyo. So, yan. Add nyo lang din po siya dyan. Depende rin po sa inyo kung gaano kalaki, ganyan kaliit, ganyan kalaki. Nasa sa inyo rin po yan. Kung paano nyo po siya gagawin ka-artistic yung thumbnail nyo. Okay po? So, yan. So, click nyo lang ulit siya. Then, check. Yan. Tapos, basta po, nasa sa inyo po yan kung paano nyo po siya pagagandahin. Yan. So, ito po is very, lang po siya. Simple lang po siya. Kasi, sample ko lang po siya para po magawa nyo rin po siya dyan kahit sa inyo lang. Yan. So, yan po. So, check nyo lang po siya. Pero kung gusto nyo pong malaman kung paano ko po nilalagyan siya ng border, so, kita nyo po, di ba, may mga kulay puti siya sa gilid. So, i-click nyo lang po siya. Yan. Check nyo lang po siya dyan. Tapos, pag gusto nyo po siya lagyan ng border, hanapin nyo lang po yung border. Ito po, yung border. Click nyo yung picture, then click nyo yung border. May lalabas po dyan ng mga ganyan. May puti, may puti, may iba-ibang kulay po yan. Yan, iba-ibang kulay po yan. So, dyan nyo lang po siya i-click. Yan. So, ayaw ko po ng may ganan. Ayaw ko po ng may border. So, i-discard ko po siya.
Wait lang po. Yan, discard lang po natin. Yan. So, yan. So, babalik po tayo dun sa dati natin ginawa. Wait lang po ah. So, ulit tayo. Yan. Ulit tayo. So, yan na po yung thumbnail natin kanina. So, yan. So, pag maglalagay naman po kayo ng text, so, punta naman po kayo dito sa may text, yung may letter T po dyan na box. Click nyo lang po siya. Click nyo lang yung text. Yan. Click nyo yung text. Tapos, isip po kayo ng magandang ilalagay po sa magiging thumbnail nyo. So, halimbawa po, ang ilalagay ko, paano kuminis ang mukha. So, yan. So, dito naman po, yan, halimbawa yan po, yan. So, dyan po, pwede nyo naman po siya kahit saan nyo i-paste, pwede rin po siya palakihin, pwede rin pong maliit. So, yan, pwede nyo rin po siya kahit saan nyo po siya ilagay, depende rin po sa inyo. Yan. Then, pagdating naman po sa font, may makikita naman po kayo dito sa may taas. So, pwede nyo po siyang palitan, kahit ano rin po dyan, pwede nyo po ilagay dyan. So, print naman po siyang ilagay dyan. So, pwede po kayong pumili dyan, depende po sa kung ano po yung gusto nyong font. Yan, diba po, yan po yung nakita ko. So, gusto ko siyang palitan ng kulay. So, pupunta po ako sa color. Then, hahanap po ako ng kulay na gusto ko. Yan, halimbawa, nilagay ko po ay kulay pink. Yan. Then, syempre, hindi ka naman masasatisfy na ganyan lang yung makikita mo. So, gusto mo siya lagyan ng parang shadow. Gusto mo siya lagyan ng dagdag artistic. So, pwede ka pumunta po sa stroke. So, sa stroke naman po, may iba-ibang kulay din po yan. Pwede ka pong pumamit ng pink, peach, violet, black, white. Yan. So, usually, ang ginagamit ko dito is black. Yan. Then, ang maganda po dito, pwede mo po siyang pakapalin. Yan. Pwede mo pakapalin. Pwede mo panipisin. Depende rin po sa'yo kung ano po yung gusto mo or anong timpla po na gusto mong gawin sa magiging thumbnail mo or sa magiging font ng thumbnail mo. Okay po? So, yan po yung mga simple way or simple tips po na pwede ko pong ma-share po sa inyo. So, yan po yung mga simple tips. So, pagkatapos po nyan, so, i-click nyo lang po siya dito. Yan, then that's it. Okay po? So, kung nakukulangan pa po kayo dyan, so, pwede nyo pa po siya dagdagan. So, nasa sa inyo na po yan kung paano nyo po siya gagawin. Okay po? So, yan lang po. Ngayon po dito sa aking video. So, sana po meron po kayong natutunan at sana po nakapagbigay po ako ng unting tips para po magawa nyo po to kahit po dyan lang po sa inyo. Okay po? Then, after po nan, halimbawa, tapos nyo na po siyang gawin, so, click nyo lang po itong arrow. Yan. Then, may nakikita po kayo dyan. May makikita po kayong save. Save nyo po siya. Save. Then, done. So, yun na po yun. So, okay na po doon. Done na po yun. Okay na po. Tapos na po siya. So, pwede nyo na po siya gamitin sa video nyo. Okay po? So, yun na po yung thumbnail nyo. So, papakita ko po sa inyo na nagawa na po natin siya. Okay? So, punta po ulit kayo dito sa plus. So, ayun na po siya. Ayun na po yung yan na po yung thumbnail na ginawa natin kanina. Okay po? So, ganun lang po. Napakadali lang pong gawin ng thumbnail. Nasa sa inyo na lang po yan kung paano nyo po siya pagagandahin, kung paano nyo siya gagawin mga mangha or magiging artistic yung magiging thumbnail nyo. Okay po? So, hanggang dito na lang po. So, sana po meron po akong na-share or meron po akong ibigay sa inyong tips para po mas maging maganda at maging makulay po yung video nyo. Okay po? So, that's it for today. So, if you like this video, please give up a thumbs up and don't forget to subscribe. Please click also the bell button below para po updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Okay po? Bye and see you on my next vlog.